Tapos na ang holiday break kaya balik operasyon na ang government offices. Sa bayan ng Nagilian, La Union, nagumpisa na rin ang renewal ng business permit at mga motorized tricycle operators permit, pati mga jeep. Kasabay na rin ang pagpasok ng taon, alinsunod sa Local Revenue Code. Mag-uumpisa ang renewal ng permits mula January 1 hanggang 20. Ginawang one-stop shop ang mall sa bayan, kung saan maaring maiproseso ang lahat ng requirements mula sa Bureau of Fire Protection, Social Security System at iba pa. From 8 o'clock to 5 o'clock p.m., so nandito kami to accept business registration. This is also to lessen or to reduce yung mga tao sa munisipyo kasi kasabay ng ating business registration yung pagbabayad din ng mga real property tax or yung tinatawag na amilyar sa ating mga kalupaan, bahay at saka machineries. Kabilang sa maagang nag-renew ng kanyang business permit ang sari-sari store owner na si Feby. Desyembre pa lang noong nakarang taon, inasikaso na raw niya ang mga dokumentong requirements. The earlier the better kasi, kaya yon. Para matapos na kaagad, wala nang problema. Mas maganda kasi yun nga, siksikan na kasi ang tao pagka January, kaya mas maganda kung pwede na makuha na ng December, yun na. Bagamat ang ilang negosyante, pinaghahandaan pa ang pagbabayad ng renewal ng business permit. Si Gigi nakahanda ng pambayad pero hindi raw siya makaalis sa kanyang pwesto dahil walang magbabantay sa kanilang school supply shop. Naka-schedule naman daw ngayong linggo ang kanyang pagbabayad ng permit. May inaasikaso pa eh. Kasi yung anak ko magpapa-check up pa. Pag nandito na siya, siya magbabantay dito. Dito po kami sa Epic Mall from January 5 hanggang January 20. Hopefully, if God's permit or if permitted po ng ating sanggunian ng legislative, baka pwede po nating tawag dito, extend maybe hanggang January 31 yung ating business registration. But as of now, wala pa naman kasing extension, so hanggang January 20 pa lang. So pumunta lang po kayo dito sa Epic Mall from 8 o'clock to 5 o'clock p.m. So i-assist namin kayo para ma-register nyo agad yung inyong mayor's permit. Joan Punsoy, Balitang Solid North.